Gaano ba katagal lumaki ang ating mga kambing? Kailan mo kaya mabebenta? Kailan mo pasasampahan? At ang huling tanong mga ka-sideline, lumalaki pa ba ang nabansot na kambing mo? Ito ay mga tanong patungkol sa paglaki ng kambing at napili naming talakayin ang temang ito dahil sa komento ni Rancis Gandulan. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin niyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K Agri-Ventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Tuloy-tuloy na paglaki. Una sa lahat mga ka-sideline, ng paglaki ng kambing ay depende sa mga factors katulad ng lahi, pakain at kalusugan. Ibig sabihin kapag maganda ang lahi, malamang mabilis lumaki. Kung maganda ang pakain, ganoon din naman. At syempre, kung nagkakasakit o kaya naman hindi tayo nagbibigay ng vitamins and minerals, malamang ka-sideline, mababansot na ng tuluyan ang alaga mong kambing. Ang development ng katawan ng kambing ay inaabot ng 1 taon hanggang 2 taon. Ang tanong ngayon ka-sideline, ano ba ang paglaking tinutukoy namin? Dalawa kasi ang growth na tinutukoy namin. Una ay ang pagtaas. Ang pangalawa naman ay paglapad. Ang pagtaas ay karaniwang nakukuha sa loob ng 1 taon. Ang paglapad naman ka-sideline o yung pag-gain ng muscles ay inaabot ng 2 taon. That's right! Sa mga full breeds, kahit yata sa 3 taon, ay nagiging pa ng muscles. Kailan mabilis lumaki at kailan babagal ang paglaki? Ang mabilis na paglaki ay makikita sa 2 to 4 months old. Sa isang upgrade ng kambing, ito ang tumitimbang ang kambing ng 12 to 15 kilograms. Sa ika 6 to 10 months old naman, inaabot ng kambing ang 70% ng kanyang timbang. Sa ika 1 taon ay malamang ka-sideline, nakita mo na ang full height ng kambing mo. Ito yung panahon na maganda ng pasampahan ang inyong mga dumalagang kambing. Alright! Ang mga bucks ang siyang lumalaki pa rin ng maigi after 1 year dahil sa muscle development. Ang isang upgraded na buck na ang timbang ay nasa 25 kilograms, sa second year malamang ay nasa 35 to 40 kilograms na. Pagkatapos syempre ka-sideline, ay mabagal na ang anumang weight gain. Kailan magandang magbenta ng kambing? Ang tanong na ito ka-sideline ay mahirap sagutin. Kung ang tanong mo ay kailan mo dapat ibenta dahil hindi na malamang lalaki, ang sagot ay nasa 1 year mahigit. Ang pag-aalangan lang namin ka-sideline ay habang tumatagal ang kambing, mas dumadaming inputs. Kaya kung economics ang pinag-uusapan, mas magandang maibenta ang ating mga kambing ng mas maaga. Kaya talagang maganda ang mag-alaga tayo ng F1 para mabilis lang maibenta. Sa ika 4 to 5 months ay kita na. Alright! Ang panahon ng pagsampa at pagpapasampa. Ang pagsampa ng buck ay okay na sa edad na 10 months old, pero hindi rin magandang gamitin ito para sa 25 na dose. Hindi pa kasi 100% ang kakayahan nito para magserbisyo sa maraming inahin. Kapag mahigit na ito ng 1 taon, mas pirmis na tayo ka-sideline
na pwede na itong magserbisyo sa maraming inahin. That's right! Ganoon din naman sa mga dolings natin ka-sideline. Sa ika-10 months ay pwede na itong pasampahan. Pero mas maganda ang pagbubuntis nito kung nakuha na nito ang kabuuang taas na karaniwan ay nagaganap pa lang sa edad na 1 taon. Lalaki pa ba ang nabansot na katulad ni Robot? Bago kami magtapos ka-sideline, may mga pagkakataon na may magkakasakit kayong mga bisero na malamang ay napansin ninyong nahuli na sa paglaki. Oh no! Ang example na maibibigay namin dyan ay ang aming bisero na pinangalanan naming Robot dahil ito ay natetano. Pagkatapos ng castration ay tinamaan ito ng tetano. Buti na lang ka-sideline ay may anti-tetano kami at naagapan pa rin namin. Pagkatapos ng 2 beses ng pagbibigay ng anti-tetano, ay napaghusay na namin ang paralysis ni Robot at ngayon nga ka-sideline, nakakatakbo na si Robot. Malakas na itong kumain pero kapansin-pansin ang pagkaiwan nito sa iba pang mga bisero namin. Halos kalahati yata ang pagkakaiba sa timbang. Oh no! Lalaki pa ba kaya si Robot? Naiwan sa paglaki si Robot sa edad na 1 month old. At ito ay good news pa rin kasi mabilis ang paglaki ng mga kambing sa ika-2 to 4 months old. Kung natamaan ng sakit ang bisero ninyo ng 2 to 4 months old ka-sideline, malamang mas mababansot ito. Sa pamamagitan ng tamang pagkain at kumpletong vitamins and minerals. Palagay namin ka-sideline, mapapalaki pa rin namin si Robot. Kailangan syempreng tanggapin na mahuhuli na ito kung pagbebenta ang pag-uusapan. Ka-sideline, kung may napansin man kayong nababansot sa inyong mga alagang kambing, gumawa kaagad kayo ng hakbang para masolusyonan ang dahilan ng pagkabansot. That's right! Kung naibalik nyo kaagad mga ka-sideline, malaki ang pagkakataon na mapapalaki nyo pa rin ito. Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Nais po namin i-shout out at pasalamatan ang ating mga ka-sideline sa kanilang pagtangkilik sa ating Shopee na Mang K Agriventures. Shout out po kina Mayan Peralta, Kenny Lloyd Plaza, Eugenio Flores, Jojo Panal, Michelle Camille Rico, Felix Alfredo Martinez, Beverly Palomo, Myra Narciso, Riza Jersin, Felix John Cahiles, Jose Ray Binamira, Michelle Moral, JB Romero, Ralph Apoldo, Alex Ong, Sohora May Resontok, Esperanza Musnit, Desiree Arquillo, Jesseline Caringal, Esmael Brian Lanbui, Marcelita De Jesus, Ian J. Carillo, Dexter Avila, Mark Angelo De Guzman, Christian Joyce Estrella, Rene Daclan de la Calzada, Nida Giovanna, Monica Joson at Erickson Tukay. At syempre, shoutout din naman sa ating ka-sideline na nagbigay ng komento at napag-usapan pa nga natin sa vlog na ito. Shoutout din po kay Rancis Gandulan. Sana po ay nasagot po namin ang inyong katanungan kung hanggang kailan nga ba lalaki ang ating mga alagang kambing. Ka-sideline, kung kayo ay may katanungan, i-comment nyo lang po at malay ninyo, mapag-usapan natin sa mga susunod pang vlogs dito sa channel. At
Para maging updated, huwag kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na sideline.ph. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!